drive-thru. Una ta mo ato sa to ang sulat karon totoy mo kay na ay natay guest karong buntaga mga kabrigada. Yes, speaker. Mansanitas yo, mansanitas. Mansanitas, yo, mansanitas. Mansanitas, imong Dapat kung ano dahil nasa dalay man sinitas. Ano ba sa Well, nagakanta daw sa ikaw. Mansanitas. Oh, sige. Mansanitas, yo, mansanitas. Mansanitas, imong ipangita. Napudlo. Mansanitas, yo, mansanitas. Ano man sanitas? Ako mo buhat. Ako naisip pa kay feeling na ko nagkumpos ani kay problemado at Nasa dali karon na nagkompos ng mansanitas. Oh, Ako na to rin na dalag mansanitas ani. Sir Hill, pwede ba na mo siya ma-interview? Templahe sa ninyong kape, templahe sa ninyong kape ha. Saan naman sila? Joy! Templahin na Drive Max Coffee atong bisita. Sige, Drive Max sige. Coffee. Ano na to ni patingugo na to. Mansanitas, ganahan ko ato. Yes, ready, cup! Mansanitas, yo, mansanitas. Mansanitas, imong ipangita. Napudlo. Kung sa may problema ni mo, ano, pagbuhat mo aning kanta, sir. Nakay ginagalang problema, ano, sir? Ano kayo? Pangalan sige. Wangan ka. Pagkasama si kung, uy, Seryoso na yun, seryoso. Hi sir, dali. Linggo, hatagi po doog ka ng bangko atong bisita. templahe sa kape dong! Kape. Dito ka dong. Baylo. Ay, natay bisita karong muntaga mga kabrigada. Singer, rapper, unsa pa akong introduce ano niya? Vlogger ka sir? Vlogger ka? Vlogger? Ay, wait lang ha. Kay magpagwapas ako kay basing mahalin ko siyang vlog. pagka na nadaot mo. Ano natin, class na natin. Kado ko ano yung side. Ayan. Ano lang? Nag-start na ka? Vlog? Ay, wala pa di. Ay, nakatoko live. Sir, ano sa'yo pangalan na to, sir? DJ March Barrios.